Dung ria ham kaya nga lo opay kusuli do yang ka iwa sakit na ma iwa ganda kanti maklan kaya nga aw pay tidur iyong ha medyo mukor niyana yay masin pun yung YouTube na wano hay ibigin nga kaya parang dapat tayo maging kay kalanakin so imaay wamayan sa kaya nagulisin waopin day watik na iwasatya na mabipang-ipon at bumiyao nyo iyong haliman Flash Ball